Welcome back to my channel. Today, ang gagawin natin ay napakadaling recipe. Ang ube flavor biko. Yes! Yan, napakadali lang niya at konti lang ang ingredients niya. Ito lang ang kanyang ingredients. So, pakita ko sa inyo ang ingredients. Ayan. Glutinous rice, malagkit, bigas na malagkit, tapos, saan na pa yan? Ayan, ang coconut cream, isang lata, tapos dalawang latang coconut milk, tapos ang sugar, at saka ang ube flavoring. Yung lang po mga darling. So, start na tayo kung paano gumawa. So, magsaing na tayo ng bigas malagkit. Ayan. Gagamitin kong rice cooker. Pwede naman ang ordinaryong caldero. Ayan, lagay lang tayo ng mga 1 cup and a half. Pwede na yan. Ayan, salang na natin siya. So, habang nagsasaing tayo ng bigas, gawa na tayo ng latik using coconut cream. So, habang gumagawa tayo ng latik, gawa na rin tayo, pakuluan na rin natin ang coconut milk. Yan. Lagyan natin ng 2 cups ng sugar. Supposed to be brown sugar, kaya lang hindi ako nakabili ng brown sugar, so white sugar na lang gamitin ko. Pwede naman. Ayan, 2 cups ng sugar. Ayan na, pabayaan natin siyang kumulo ng kumulo at paminsan-minsan hahaluin natin. So, ang latik natin, luto na. Ayan. Ayan siya. Brown color na siya. So, tabi na natin siya. So, nabili ko to sa sa Rotorua, sa Asian store. So, ayan. Ano na siya. Malapot na siya. Lagyan na natin siya ng ube flavor. Syrup yan, di ba? Oo. Ayan. CR ako tayo. Okay. Ayan. Kulay ube na siya. Ayan. And then, ilalagay na natin ang kanin. Ayan. Kailangan hindi siya masyadong lutong-luto. Halfway cook lang siya. So, haluin lang siya ng haluin hanggang malapot na siya. Hanggang mahirap na siyang haluin.
Yan. So, ayan na. Medyo matagal-tagal lang ang paghahalo. Hanggang sa lumapot-lapot na siya. Ayan. So, ayan na. Sinalin ko na siya sa lalagyan. Palamigin lang muna natin siya. Bago natin siya lagyan ng decoration. So, ayan na siya. Pinalamig ko muna siya at medyo matigas-tigas na siya. Hahatiin ko siya ngayon ng ganito. Yan. Lalagyan natin siya ng latik. At saka, kung gusto niya ng cheese, pwede niyo ilagyan ng cheese at mag-grate kayo ng cheese. Ang bango niya. Ang aking kaibigan si Arlene, Ate, okay na ba yan? ang nagtulong sa akin mag-grate ng cheese. Yan. O, pakita kita. Ayan. Ayan ang aking friend. Hello, say hi. Tinulungan niya akong mag-grate ng cheese. Ayan. Pwede na yan. Tapos, lagyan natin siya ng ayan, latik. Ito yung latik na niluto natin kanina. Ang ganda niya. Tingnan mo, may lagyan decoration. Di ba ang ganda? Ganyan lang siya. Very simple. Pwede siyang pambenta. Pwede siyang pang sa party-party. Dadalhin mo sa party. Ayan, ang ganda niya. Oh. Design lang Cute siya. naman nito. Ang liit. Philippine banana to? Yes. Philippine banana. Ayan. And then, yung side naman na isa, lalagyan natin ng cheese. Ayan, cheese. Kung gusto niyo lahat ng cheese, pwede rin. Kung gusto niyo lahat ng latik, pwede rin. Ayan. Ang cute niya. No? Okay. Parang pangalawa mo lang ngayon na gumawa, no? Yeah. So, ayan ang aking Ube Biko. Ayan ang aking Ube Biko. Ayan. So, yun lang po guys. Tapos na po ang paggawa natin ng Ube Biko. So yummy. Hindi ko na siya titikman dahil alam ko na ang lasa niya at napakasarap po. So, thank you for watching everyone. Hope you enjoy watching. Don't forget to subscribe. At meron pa akong mga i-upload. Marami pa po akong i-upload na video. So, stay connected tayo. Don't forget to subscribe sa mga bago. Ayan, thank you, Arlene, sa pagtulong sa akin. Okay, bye everyone. Mwah, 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 hugs. See you on my next video.